Magandang araw muli sa inyo mga kaibigan. Ngayon ay pag-usapan natin ang kwento ng isang elepante na hindi makaalis sa isang napakaliit na lupit. Ano ba ang lakas at kapangyarihan ng lupit na ito? At ang napakalaking elepante ay walang lakas para alisin o putulin ang napakaliit na lupit para siya ay makatakas at maging malaya. Tunghayan natin ang kwento mga kaibigan at kapulutan natin ang aral at may apply natin sa ating buhay. Isang araw ang isang lalaki ay naglalakbay sa isang bukirin. Siya ay nagulat nang makita niya ang isang elepante na nakatali. At ang tali mga kaibigan ay isang napakaliit na lupit lamang. Tiningnan niya itong maigi at inusisa. Bakit hindi nakakaalis ang elepante sa maliit na lupit na ito? Samantalang kung kanyang lalakasan ay mapuputol agad ang lupit. Ngunit bakit hindi niya kaya gawin ang bagay na ito? Ang lalaki ay naghintay kung sino ang may-ari ng elepante. Gusto niyang malaman kung ano ang kanilang ginagawa para ang elepanteng ito ay hindi makaalis sa maliit na lupit. Kaya nga nang dumating ang may-ari ng elepante ay agad niya itong tinanong. Ginoo, gusto ko pong malaman kung ano po ang inyong ginagawa sa elepanteng ito. Bakit siya ay hindi makaalis sa napakaliit na lupit? Para siya ay makalaya. Ngumiti ang lalaki at sinagot siya ng isang magandang sagot. Alam mo kaibigan, nung napakaliit pa ang elepanteng iyan at ang kanyang lakas ay hindi pa ganap, tinalian namin siya ng ganyang lupit. Dahil mahina pa siya at wala pang lakas, hindi niya maputol ang lupit. Hanggang sa siya ay lumaki, nakasanayan niya na ang lupit na yan ay hindi niya kayang putulin. Kahit ngayon na siya ay napakalakas na at napakalaki, hindi niya magawang putulin ang lupit na yan sapagkat nasanay siya na ang lupit na yan ay malakas sa kanya. Ganon ang aming ginawa sa elepanteng yan. Sinanay namin siya o pinaniwala namin siya na ang lupin na yan ay mas malakas kaysa sa kanya. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay tungkol sa ating lahat. Mayroon tayong mga bagay na pinaniniwalaan natin o nakasanayan nating gawin o itinuro ng environment sa atin o ng kapaligiran sa atin na hanggang ngayon ay dala-dala natin simula nung bata hanggang sa pagtanda. Ito ay parang lubid na nakatali sa atin na hindi tayo makatakas o makalaya. Ito ay patutungkol, sabihin na lang natin na isang pamahiin. Naniwala tayo sa mga pamahiin na ganito, ganyan, at tayo natatakot pag nagawa natin yon na hindi natin sinasadya. Mga kaibigan, ng mga ganitong bagay ay nagpapatunay lamang na tayo ay may mga natutunan nung bata pa na pilit tayong itinatali o pilit tayong hindi pinapalaya sa katotohanan. Ganito ang ibig sabihin ng kwentong ito mga kaibigan. Sa ngayon po ay kailangan obserbahan nyo ang inyong mga sarili. Baka may bagay tayo na dapat na nating kalimutan o may bagay tayo na dapat nating putulin o may mga bagay tayo na pininiwalaan natin na nagpapahirap sa atin na kailangan na nating makatakas o lumaya. Kaya ang payo ko sa inyo mga kaibigan, tingnan niyong maigi ang inyong mga sarili, ang inyong mga buhay. Kung may mga bagay ba na kailangan na nating kalimutan, kung may mga bagay na kailangan na nating putulin upang tayo ay lumaya at lubos na maging masaya. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. Please subscribe to my channel, Kuya Basti TV, and share this to your friend. God bless po sa inyong lahat.